ika-13 kabanata. Nakita ko't napakinggan ang lahat ng sinabi ninyo, at ito'y aking naunawaan. Ang alam ninyo ay alam ko rin. Hindi kayo nakahihigit sa akin, pero hindi na ako makikipagtalo sa inyo tungkol sa kalagayan ko. Sa makapangyarihang Diyos ko na lang ito idudulog, sapagkat pinagsisikapan ninyong gamutin ako ng kasinungalingan. Lahat kayo'y parang manggagamot na walang silbi. Mas mabuti pang tumahimik na lang kayo. Iyan ang pinakamabuti niyong gawin. Pakiusap naman. Pakinggan ninyo ang katuwiran ko. Ipagtatanggol niyo ba ang Diyos sa pamamagitan ng pagsisinungaling? Kumakampi ba kayo sa Kanya? Ipagtatanggol ba ninyo Siya? Kung siya sa atin kaya kayo ng Diyos, may kabutihan kaya siyang makikita sa inyo. Huwag ninyong isipin na madadaya ninyo siya tulad ng pandaraya ninyo sa mga tao. Tiyak na sasawayin kayo ng Diyos kahit na kinakampihan ninyo siya. Hindi ba kayo natatakot sa kapangyarihan niya? Ang mga binabanggit niyong kasabihan ay walang kabuluhan. Ito'y parang abo. Ang mga katuwiran niyo ay marupok gaya ng palayok. Tumahimik kayo habang nagsasalita ako. At anuman ang mangyari sa akin, bahala na. Nakahanda akong itaya ang buhay ko. Tiyak na papatayin ako ng Diyos. Wala na akong pag-asa. Pero ipagtatanggol ko pa rin ang aking sarili sa Kanya. Baka sakaling sa pamamagitan nito ay maligtas ako, dahil walang masamang tao na makakalapit sa Kanya. Pakinggan ninyong mabuti ang sasabihin ko. Ngayong handa na akong ipagtanggol ang sarili ko. Alam kong mapapawalang sala ako. Sino ang makapagpaparatang na nagkasala ako? Kung mayroon nga, mananahimik na lang ako hanggang sa mamatay. O Diyos, dalawang bagay lang ang hinihiling ko sa inyo, na kung ibibigay niyo sa akin, ay hindi na ako magtatago sa inyo. Tigilan niyo na ang pagpaparusa sa akin, at huwag niyo na akong takutin ng mga nakakatakot na parusa ninyo. Kausapin niyo ako, at sasagot ako. O kaya'y ako ang magsasalita sa iyo, at sagutin niyo ako. Ano-ano po ba ang mga nagawa kong pagkakamali at kasalanan? Sabihin niyo po sa akin ang aking pagkakamali at mga kasalanan. Bakit umiiwas kayo sa akin, at itinuturing niyo akong kaaway? Bakit niyo ako tinatakot at hinahabol? Para lang akong dahon, o tuyong ipa na tinatangay ng hangin. Inililista niyo ang mabibigat na paratang laban sa akin, at isinasama niyo pa ang lahat ng kasalanan ko noong bata pa ako. Para niyong ikinadena ang aking mga paa. Bawat hakbang ko'y binabantayan niyo, at pati bakas ng paa ko'y sinusundan ninyo. Kaya para na akong isang bagay na nabubulok, o isang damit na sinisira ng amag.